Sa naunang insidente ng awi kalsada sa pagitan naman ng dating pulis at ng isang siklista sa Quezon City, humihina ng tulong ang anak ng siklista para ipaglaban ang karapatan ng ama. Hindi naman sumipot sa pagdinig na LT on dating pulis si Wilfredo Gonzalez. May unang balita si June Veneracion. Hindi sinipot ng dating pulis sa si Wilfredo Gonzalez ang hiring ng Land Transportation Office. Kaugnay ng kanyang pananakit, at pagkasa ng baril sa siklistang nakaalitan sa kalye. Anak ni Gonzales ang dumating na siya rin nagsuko ng kanyang driver's license pagkatapos siya patawan ng 90-day suspension ng LTO. Bakit po hindi nakarating si Mr. Gonzales sa yung tatay niyo? Bakit hindi nakarating sir? Sir? sir. Na-stress na siguro si Sir Wilfredo. Hindi na nagsumite ng affidavit si Gonzales na isa sa mga hinihingi ng LTO nang padalan siya ng show cause order. Based sa uh, evidence na hawak namin, gagawa na kami resolution. Ang cycling advocate na si attorney Raymond Fortune, gusto sanang maghain ng reklamo laban kay Gonzales. Ngunit ang siklista raw ang ayaw ng gawin nito. Inilabas si Fortune ang kopya ng kasunduan ni Gonzales at ng siklista kung saan nakasaad na hindi na sila magkakasuhan. Ginawa ang kasunduan sa Galas Police Station. Nakasaad dito na binangga siya sa likuran ng siklista. Inamin para ko ng siklista na hinampas niya sa likuran ng sasakyan ni Gonzales kaya nagkaroon ito ng damage. Doon na raw naglabas ng baril si Gonzales. Pero sabi ni Fortune, nakapagtataka na hindi malang lang daw idinitali sa kasunduan kung paano sinaktan at pinagbantaan ni Gonzales ang siklista. You really cannot remove yung impression at yung conclusion no, na talagang kinawawa nila itong siklista at uh, pwersa para pumayag na lamang dun sa kaso doon na ito. That is clearly one-sided in favor of Mr. Gonzalez. Sabi ni Fortune, humihingi na ng tulong sa kanya ang anak ng siklista para makumbinsi ang kanyang ama na magsampan ng reklamo laban kay Gonzalez. Ipinatawag naman ng People's Law Enforcement Board ng Quezon City o PLEB ang mga opisyal ng Galas Police Station para pagpaliwanagin. Dito nalaman na bago pala napunta sa Galas Police Station si Gonzales at ang siklista Una silang napunta sa Quezon City Police District Traffic Sector 4. Pinapaharap ng PLEB ang tatlong pulis ng Traffic Sector 4 na unang nag-imbestiga sa insidente. Mas marami siguro ang dapat may paliwanag yung mga nasa Traffic Sector 4. Nagkapilitan ba talaga tayo dito? Meron bang nang impluensya dito? Um, nakabayran ba dito? Ito ang unang balita. June Veneracion para sa GMA Integrated News. Iga'n mauuna ka sa mga balita. Mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube sa mga kapuso abroad. Subaybayan niyo kami sa GMA Pinoy TV at sa www.gmanews.tv.